Hi guys, welcome to my channel. So today I'll be showing you how to make bake sushi. But first gagawa ako ng DIY furikake and this is the ingredients we need. Nori, daing, sesame seed, at salt. So as you can see, gugupitin natin ang nori ng ganito kaliliit. It's up to you kung gaano kalalaki ang gusto ninyo. Lalagay ko ang sesame seed, sugar, salt, then mix. Nakaprito na yung daing, toasted dapat. Tapos aalisin ko yung tinik. Ang ginamit kong daing ay bisugo. After that, dudurugin ko yung daing, then ihahalo ko sa mixture. Yan na ang ating DIY furikake. Pwede ninyong i-fry ang mixture para mas crispy, at least 2 to 3 minutes. Ito na po ang ating ingredients ng Baked California Maki. Salt, cucumber, mango, crab stick, Japanese rice. Makikita nyo naman ang instruction kung paano lutuin ang kanin. Rice vinegar, sesame oil, chili oil, and Japanese mayo. So while introducing you the ingredients, nag-cook na din ako ng Japanese rice. Here is the crab stick. Aalisin natin yung plastic cover, then dudurugin natin siya. Cut into pieces before natin siyang imain using fork.
Yan, tapos na tayo. Next is cucumber. Slice natin siya, then dice. After that, mangga naman. Same process lang. Then mix natin ang ating ginayat.
So ayan, okay na. Add tayo ng Japanese mayo for toppings. After that, lagay na natin sa oven. Since sira ang oven ko, air fryer ang gagamitin ko. The setting sa air fryer is 5 minutes and 160 degrees Celsius. So ayan na, nakita nyo naman ang ganda ng ating Baked California Maki. Same process, pero ngayon mauuna ang egg, then crab mixture, spread evenly, add furikake, cheese, and lastly Japanese mayo. Diretso na natin sa air fryer, same time and temperature. Kita nyo naman, ang ganda ng ginawa nating Baked California Maki.